Malamig na gabi. May kidlat sa kalangitan. Isang matandang babae ang nakaupo sa harap ng isang sinaunang altar sa loob ng kanyang kubo. Maririnig ang tunog ng hangin at kulog habang siya'y nagdarasal. Sa bayan ng San Gabriel, napalibutan ng malalaking bundok at madidilim na gubat, umiikot ang isang alamat tungkol sa isang agimat na may kapangyarihang magbigay ng lakas at tapang sa karapat-dapat na tagapagmana nito. Ngunit ang agimat nito ay hindi para sa kayamanan o kapangyarihan. Ito'y para sa pagtatanggol sa mga inaapi. Sa isang tahimik na baryo, ipinapakita ang simpleng buhay ng mga tao. Si Pepe, isang binatang masipag at mabait, ay nakatayo sa gitna ng palengke, tumutulong magbuhat ng mga gulay ng mga tindera. Salamat, Pepe! Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko may binsa ang mga gulay ko mayong araw. Walang anuman po, Aling Nina. Basta kaya kong tumulong, gagawin ko po. Sa kabila ng bahagi ng baryo, may grupo ng mga tauhan ng makapangyarihang si Don Alvaro, isang mayamang hasendero na nagdudulot ng takot sa mga mahihirap na magsasaka. Siguraduhin nyo na mababayaran nila ang utang nila bukas. Kung hindi, alam nyo na ang gagawin. Walang sino man ang makakatakas sa galit ni Don Alvaro. Ang kasamaan ni Don Alvaro ay tila walang katapusan. Ginagamit niya ang kanyang kayamanan at tauhan upang pahirapan ang mga mahihirap. Ngunit ang kanilang kalupitan ay mababago sa pagdating ng isang tagapagligtas. Habang naglalakad si Pepe pauwi sa kanilang kubo, narinig niya ang sigaw ng isang babae mula sa gubat. Saklolo! Tulungan niyo ko! Tumakbo si Pepe papasok sa gubat. Sa gitna ng kadiliman, nakita niya ang isang grupo ng tauhan ni Don Alvaro na sinasakta ng isang magsasakang babae. Tigil na! Anong ginagawa nyo? Wala kayong karapatang mananakit ng babae. At sino ka naman para humarang sa amin, ha? Isang hamak na binata lang na walang kaya? Sinubukan ni Pepe na lumaban, ngunit nahirapan siya dahil marami ang kanyang kalaban. Bigla na lang, isang matandang babae ang lumitaw mula sa kadiliman. Pepe! Oras na! Upang tagapin ng iyong tadhana. Inagis ng matanda ang isang maliit na kahon kay Pepe. Nang buksan niya ito, isang makinang na agimat ang nagliwanag at biglang nagbigay sa kanya ng kakaibang lakas at tapang. Ang agimat na ito ay mula sa sinaunang panahon, ginawa ng mga babaylan upang maging sandata laban sa kasamaan. Sa araw na ito, natagpuan ni Pepe ang kanyang layunin, ang maging kakampi ng mga inaapi. Sa tulong ng agimat, mabilis na natalo ni Pepe ang mga tauhan ni Don Alvaro. Napaluhod ang mga ito sa takot at nagtakbuhan palayo. Salamat, Pepe. Kung hindi dahil sa'yo, baka napatay na nila ako. Hindi ko hayaang magpatuloy ang kasamaan nila. Simula ngayon, ipagtatanggol ko ang mga tulad mo. Si Pepe ay nakatayo sa gitna ng gubat. Hawak ang agimat habang tumitingin sa malayo, puno ng determinasyon. Sa araw na ito, nagsimula ang kwento ng isang bayani. Si Pepe, tagapagmana ng agimat, ang magiging kakampi ng mga inaapi at magdadala ng pag-asa sa bayan ng San Gabriel. Ngunit, ang kanyang laban ay magsisimula pa lamang.
Madilim ang langit. May bagyong paparating. Si Pepe ay nakaupo sa tabi ng ilog, hawak ang agimat habang iniisip ang nangyari sa gubat. Sa unang pagkakataon, naranasan ni Pepe ang kapangyarihan ng agimat. Ngunit, kasabay nito, ang mabigat na responsibilidad. Ipagtanggol ang mga mahihina laban sa kasamaan. Ngayong gabi, magsisimula ang isang laban na magbabago sa kanyang buhay. Sa kubo ng matandang babae, si Pepe ay naroon. Sinisimulan niyang alamin ang tungkol sa agimat. Ano po ang agimat na to? Bakit ito napunta sa akin? Ang agimat na hawak mo, Pepe, ay ginawa ng ating mga ninuno upang ipagsanggol ang ating bayan laban sa kasamaan. Ngunit, hindi ito basta kapangyarihan. Ito isang sumpa. Kung magagamit mo sa maling paraan, sandaan mo, Pepe, ang agimat ay para sa mga mahihina at inaapi. Pero, paano ko po malalaman kung sapat ang lakas ko para harapin ang mga kalaban? Ang lakas mo ay hindi lamang mula sa agimat. Nasa puso mo, Pepe, sa tapang at malasakit mo sa iyong kapwa. Sa baryo, umiyak ang mga magsasaka dahil sa mga tauhan ni Don Alvaro. Hindi sapat ang ani nyo ngayong taon. Kukunin namin ang lupa nyo kung hindi kayo makakabayan. Maawa na kayo, sir. Wala na kami iba paraan para mabuhay. Biglang dumating si Pepe, kalmado, ngunit puno ng tapang. Hawak niya ang agimat sa ilalim ng kanyang damit. Tama na! Hindi nyo pwedeng kunin ang lupa ng mga tao. Hindi ito sa inyo. Isa ka pang bakialamero, Pepe. Baka gusto mong sumunod sa kanila. Mag-isa si Pepe laban sa maraming tauhan. Gumagalaw siya ng mabilis. Hindi ila siya matamaan. Natalo niya ang mga ito nang walang kahit isang sugat. Hindi siya normal. Umalis na tayo. Tumakbo ang mga tauhan palayo, habang ang mga tao sa baryo ay nagtipon-tipon sa paligid ni Pepe. Salamat, Pepe. Kung hindi dahil sa iyo, wala na kami tirahan. Huwag kayong mag-alala. Hanggat nandito ako, walang makakapang-api sa inyo. Ano? Si Pepe? Isang binata lang ang bumigo sa inyo? Hindi ko papayag ang sirain niya ang plano ko. Tawagin yung mga mandirigma mula sa ibang bayan. Siguraduhin ninyong matutumba si Pepe. Pepe, hindi matatapos ang laban dito. Huwag mong kakalimutan na ang kalaban mo ay hindi lamang mga tauhan ni Don Alvaro, kundi pati ang takot at kasakiman ng mga tao. Hindi ko sila uurungan. Kung kailangan kong ibuwis ang buhay ko para sa mga mahina, gagawin ko. Hihihihi. Ang tapang mo, Pepe, ay siyang magririgtas sa San Gabriel. Ngunit, mag-iingat ka. Ang agimat ay may hangganan din. Huwag kang papadala sa galit o paghihiganti. Sa gitna ng baryo, nagtipon ang mga tao upang ipahayag ang kanilang pasasalamat kay Pepe. Ngunit, sa likod ng kasiyahan, isang anino ang nagmamasid mula sa malayo. Isa sa mga tauhan ni Don Alvaro na nagpaplano ng susunod na hakbang. Ang unang tagumpay ni Pepe ay nagbibigay ng pag-asa sa mga tao ng San Gabriel. Ngunit, ang banta ng mas malaking laban ay unti-unting dumarating. Magtagumpay kaya si Pepe sa harap ng mga pagsubok? Malamig na gabi sa baryo ng San Gabriel. Tahimik ang paligid, ngunit may namumuong tensyon.
Si Pipi ay nasa kanyang kubo, nagmuni-muni habang hawak ang agimat. Matapos talunin ang mga tauhan ni Don Alvaro, nagkaroon ng saglit na katahimikan sa San Gabriel. Ngunit, ang katahimikan na ito ay panandalian lamang. Ang paghihiganti ng hasindero ay malapit nang maganap. Sa mansyon ni Don Alvaro, siya ay nasa harap ng mga sundalo na kanyang inupahan. Mga kilalang bayarang mandirigma mula sa ibang bayan. Hindi ko hayaang sirain ng isang binata ang aking plano. Kailangan natin ipakita sa lahat kung ano ang mangyayari sa mga magtatangkang lumaban sa akin. Hanapin niyo si Pepe at dalhin siya sa akin, buhay o patay. Ang mga sundalo ay nagkakasa ng kanilang mga armas. Ang kanilang mga mukha ay malamig at walang awa. Sa kubo ni Pepe, dumating ang matandang babae na may dala na namang babala. Pepe, papalapit na ang pinakamabigat mong laban. Ang mga kalaban mo ngayon ay hindi ordinaryo. Sila ay may mga bihasa sa pakipagligma. Huwag kang padalos-dalos. Hindi ko hayaan na matakot muli ang mga tao dito. Kung kailangan kong harapin ang mga sundalo ni Don Alvaro, gagawin ko. Ang agimat ang magiging kalasag ko. Pepe, tandaan mo, ang agimat ay malakas, ngunit may hangganan. Hindi ito uobra kung ano ang puso mo ay mapupuno ng galit o paghihigansi. Ang tagumpay ay nasa tamang layunin, hindi sa kapangyarihan lamang. Biglang naputol ang usapan nang marinig nila ang sigaw mula sa baryo. Sa baryo, nagkagulo ang mga tao habang ang mga tauhan ni Don Alvaro ay sinisimula ng sunugin ang mga bahay. Ang ilan ay kinukulong ang mga magsasaka. Tulong! Inaresto nila kami! Dumating si Pepe, hawak ang agimat. Ang kanyang presensya ay agad nagbigay ng pag-asa sa mga tao. Tigilan nyo yan! Kung ako ang hanap nyo, harapin nyo ako! Lumabas ang leader ng mga sundalo, si Kapitan Isidro, isang malaki at mabagsik na mandirigma. Ikaw pala ang sikat na Pipi. Tingnan natin kung kaya mong harapin ang totoong laban. Nagsimula ang laban sa pagitan ni Pipi at mga sundalo. Sa tulong ng agimat, mabilis at malakas si Pipi. Nahaharap niya ang maraming kalaban ng sabay-sabay. Ngunit habang tumatagal, napapagod siya at unti-unting humihina ang liwanag ng agimat. Pepe, ang agimat ay hindi lamang sandala. Ito ay pinapagana ng iyong panindigan at tapang. Huwag kang mawala ng tiwala sa iyong sarili. Napansin ni Pipi na inaaresto ng ibang sundalo ang mga tao sa baryo. Nagdesisyon siyang gamitin ang natitirang lakas ng agimat upang protektahan sila. Hindi ko kayo pababayaan! Ang laban na to ay para sa inyong lahat! Pinakawalan ng agimat ang isang malakas na liwanag na nagtaboy sa mga sundalo. Ang ilan ay natumba habang ang iba ay tumakbo palayo sa takot. Hindi pa tayo tapos, Pepe. Babalik ako at mas malakas ang dala kong puwersa. Umalis si Kapitan Isidro kasama ang natitirang mga sundalo. Ang baryo ay muling nagkaroon ng katahimikan. Ang mga tao ay nagtipon sa paligid ni Pepe. Sila ay nagpapasalamat at lumuhod sa kanyang harapan bilang tanda ng kanilang respeto. Pepe, ikaw ang aming tagapagligtas. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa amin. Hindi ako nag-iisa sa laban na to. Ang tapang ninyo at ang pagmamalasakit natin sa isa't isa ang tunay na dahilan kung bakit tayo nagtatagumpay. Sa malayo, si Don Alvaro
ay nakatayo sa balkonahe ng kanyang mansyon. Pinagmamasdan niya ang nasusunog na baryo ng San Gabriel habang nakangisi. Pepe, nagkamali ka ng kinakalaban. Sa susunod, sisiguraduhin kong ikaw mismo ang mabawasak. Bulong niya sa sarili. Bagamat nanalo si Pipi sa laban na ito, ang banta ni Don Alvaro ay patuloy na nakaamba. Magtatagumpay kaya si Pipi sa mas mabigat pang pagsubok? Sa baryo ng San Gabriel, ang mga tao ay abala sa pagtutulungan upang muling itayo ang kanilang mga bahay. Si Pipi ay nasa harap ng isang malaking mapa kasama si Tandang Mauro, ang pinakamatandang tagapayo ng baryo. Tandang Mauro, hindi natin sila pwedeng hintayin na sila ang sumugod. Kailangan natin silang salubungin. Hindi ko hayang muli nilang apihin ang mga tao dito. Pepe, ang galit ay isang mapanganib na sandata. Ang agimat mo ay para sa kaputihan, hindi sa paghihiganti. Siguraduhin mong ang laban mo ay para sa kanila, hindi para sa iyong sarili. Para sa kanila ito, Tandang Mauro. Hindi ako papayag na mawalan sila ng pag-asa. Sa mansyon ni Don Alvaro, nakikipag-usap siya kay Kapitan Isidro at isang misteryosong albularyo. Kapitan Isidro, huling pagkataon na ito. Hindi ko na kayang tiisin ang kahihiyan. Siguraduhin mong matutuldukan na ang kwento ng agimat ni Pepe. Sabi ni Don Alvaro. Huwag kang mag-alala, Don Alvaro. Sa tulong ng albularyo ito, matutumbasan natin ang lakas ng agimat niya. Ang albularyo ay naglalabas ng isang itim na kristal na kumikislap sa dilim. Ang itim na kristal na to ay may sumpa. Kapag ginamit ninyo ito, mawawala ng bista ang agimat ni Pepe. Ngunit, tandaan ninyo, may kapalit ang kapangyarihang ito. Ang bawat galit at kasamaan na inyong pinakawalan ay babalik din sa inyo. Walang halaga ang kapalit. Basta matalo natin si Pepe. Sa kagubatan, si Pipi ay nag-iensayo gamit ang agimat. Biglang dumating si Maria, isang dalagang tumutulong sa mga nasasaktan mula sa nakaraang labanan. Pipi, bakit mo ginagawa itong mag-isa? Alam mong handa kaming tumulong. Maria, ayokong masaktan pa kayo. Sapat na ang ginawa nila sa baryo. Ako ang dapat humarap sa kanila. Pipi, ang tagumpay ay hindi nakukuha ng isang tao lamang. Ang laban na to ay laban nating lahat. Gabi na, ang baryo ay naghanda para sa pagsalakay ng mga tauhan ni Don Alvaro. Ang mga magsasaka ay armado ng mga bulo at sibat, habang si Pipe ay nasa unahan ng grupo. Hawak ang kanyang agimat. Dumating ang takdang araw. Ang baryo ng San Gabriel ay hindi na lamang biktima ngayon. Sila ay naging mandirigma. Dumating ang mga tauhan ni Don Alvaro, pinamumunuan ni Kapitan Isidro. Sa kanilang likuran ay ang albularyo. Hawak ang itim na kristal na naglalabas ng malaswang liwanag. Pepe, tingnan natin kung ang liwanag ng agimat mo ay kayang talunin ng dilim ng sumpa. Nagkaroon ng sagupaan. Sa simula, lumamang ang baryo dahil sa liwanag ng agimat ni Pipi. Ngunit, unti-unting humina ang bisa nito dahil sa itim na kristal ng albularyo. Pipi, ang agimat mo, nawawala ang liwanag. Hindi ang agimat ang tunay na sandata ko. Ang puso at tapang ko ang magtatapos sa laban na to. Pinangunahan ni Pipi ang mga taga-baryo sa isang matinding laban. Nagipagbuno siya kay Kapitan Isidro habang sinisikap ni Maria at ng iba pang taga-baryo na makuha ang itim na kristal mula sa albularyo.
Nahulog ang itim na kristal sa lupa. Matapos itong maagaw ni Maria, biglang sumabog ang kristal at ang lahat ng kasamaan nito ay bumalot kay Don Alvaro. Hindi! Hindi ito ang dapat mangyari! Ah! Sumigaw sa sakit si Don Alvaro. Nag-collapse ang mansyon ni Don Alvaro at nawala ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Ang baryo ng San Gabriel ay nagtagumpay. Sa liwasan ng baryo, nagtipon ang lahat upang magpasalamat kay Pepe. Pepe, ang agimat mo ay hindi lamang simbolo ng kapangyarihan. Isa itong palala na ang tunay na lakas ay nasa pagkakaisa. Hinding-hindi ko magagawa ito ng mag-isa. Ang tagumpay ito ay para sa ating lahat. Sabi ni Pepe. At mula noon, ang baryo ng San Gabriel ay naging simbolo ng tapang at pagkakaisa. Si Pepe, ang tagapagtanggol ng mga inaapi, ay nanatili bilang gabay at inspirasyon sa lahat. Ang liwanag ng araw ay sumisikat sa baryo ng San Gabriel. Masaya ang mga tao sa muling pagbabalik ng kapayapaan. Nakikita si Pepe na nagtulong-tulong kasama ang mga taga-baryo sa pagtayo ng mga nasirang bahay. Matapos ang tagumpay laban kay Don Alvaro, muling bumangon ang baryo ng San Gabriel. Ngunit, ang kapayapaan ay laging sinusubok ng bagong hamon. Sa kagubatan malapit sa baryo, isang grupo ng mga misteryosong lalaki, nakasuot ng itim, ang nagmamasid sa baryo. Ang kanilang leader, si Emilio, ay may dalang mahiwagang itim na agimat. Akala ni Pepe, tapos na ang lahat. Hindi niya alam na ang tunay na banta ay paparating pa lamang. Sabi ni Emilio. Sa liwasan ng baryo, isang pagtipon-tipon ang nagaganap. Ang mga taga-baryo ay nagdiriwang ng kanilang tagumpay. Si Pepe nakangiti habang nagsasalita sa mga tao. Mga kababayan, ang tagumpay natin ay hindi dahil sa akin lamang. Ito ay dahil sa ating pagkakaisa at tapang. Huwag nating kalimutan na tayo ang ating lakas. Pepe, alam kong gusto mong magdiwang. Pero, kailangan nating maging handa. Ang balita, may panibagong grupo na plano laban sa atin. Sabi ni Maria. Alam ko, Maria, kaya hindi tayo dapat maging kampante. Ang agimat ko ay nandito, hindi para magyabang, kundi para ipagtanggol kayo. Sabi ni Pepe. Nang gabi, si Pepe ay naglalakad sa kagubatan. Hawak ang kanyang agimat na nagliliwanag sa dilim. Biglang lumitaw si Emilio mula sa likod ng mga puno. Pepe, matagal na kitang inaabangan. Sabi ni Emilio. Sino ka? At anong kailangan mo? Nagulat si Pepe. Hindi mo ba ako kilala? Ako si Emilio, tagapagmana ng itim na agimat ng aming angkan. Ang kapangyarihan mo ay walang kumpara sa akin. Biglang nagliwanag ang itim na agimat ni Emilio at ang paligid ay binalot ng malamig na hangin. Hindi ang agimat ang nagpapalakas sa tao, ang puso at layunin, ang tunay na kapangyarihan. Sabi ni Pepe. Nagkaroon ng sagupaan. Ang dalawa ay nagpalitan ng malalakas na suntok at hampas. Ang itim na agimat ni Emilio ay nagpapakita ng kakaibang lakas. Ngunit, ang liwanag ng agimat ni Pepe ay hindi nagpapadaig. Habang naglalaban, biglang dumating sina Maria at ang iba pang taga-baryo. Dala ang kanilang mga bulo at sibat. Pepe, hindi ka nag-iisa. Sabi ni Maria. Ang mga taga-baryo ay nagkaisa.
Upang harapin ang mga tauhan ni Emilio, ang laban ay naging simbolo ng pagkakaisa ng mga tao laban sa kasamaan. Si Pipi at Emilio ay nasa huling bahagi ng kanilang laban. Ang agimat ni Pipi ay biglang nagliwanag ng maliwanag kaysa dati at si Emilio ay napaatras. Paano? Paano mo nagawa ito? Ang itim na agimat ay mas malakas. Dahil ang layunin ko ay pagtanggol ang mga tao, hindi ang manira o maghasik ng kasamaan. Sabi ni Pepe. Sa isang malakas na hampas ng liwanag mula sa agimat ni Pepe, ang itim na agimat ni Emilio ay nabasag. Si Emilio ay napaluhod, nawala ng lakas. Hindi! Paano to nangyari ito? Sabi ni Emilio. Lumapit si Pepe kay Emilio. Ang kasamaan ay laging matatalo ng kabutihan, pero hindi pa huli ang lahat para sa iyo. Piliin mong magbago. Ang araw ay sumisikat sa baryo ng San Gabriel. Si Emilio at ang kanyang mga tauhan ay tinanggap ng mga taga-baryo matapos sila mapakita ng pagsisisi. Pepe, ang ginawa mo ay hindi lamang para sa baryo. Pinakita mo rin sa kanila na ang pagbabago ay posible. Sabi ni Tandang Mauro. Ang agimat ay hindi lamang sandata. Ito'y isang paalala na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magdala ng liwanag. Sabi ni Pepe. At sa muling pagkakataon, ang baryo ng San Gabriel ay naging simbolo ng pagkakaisa, tapang at kapatawaran. Si Pepe, ang tagapagtanggol ng mga inaapi, ay nanatiling inspirasyon sa lahat. Sa baryo ng San Gabriel, ang mga tao ay abala sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang mga anak ay naglalaro ng liwasan, habang ang matatanda ay nag-usap tungkol sa tagumpay ng nakaraan. Si Pepe ay nakaupo sa ilalim ng isang puno, nag-iisip. Ang pagkakaisa at liwanag ay nagbigay sa San Gabriel ng pag-asa. Ngunit ang tunay na laban ay hindi palaging makikita sa mata. Ang madilim na puwersa na mula pa sa nakaraan ay muling babangon. Sabi ng isang matanda. Isang gabi, habang ang buwan ay mataas sa kalangitan, isang bagong panganib ang nagsimula banta sa baryo. Si Olga, isang matandang manguukit ng kahoy, ay napansin ang kakaibang ingay mula sa kagubatan. Si Olga papunta sa bahay ni Pepe. Pepe, may nangyayaring kakaiba sa kagubatan. Nagaramdam ako ng kakaibang puwersa. Si Pepe umalis agad, dumaan sa kahubaan ng kalsadang madilim. Binabaybay ang daan patungo sa kagubatan. Ang kanyang agimat ay kumikislap sa dilim. Anong nangyari, Olga? Bakit mo ako tinawag? Sabi ni Pepe. Huwag kang mag-alala. Isang kakaibang nilalang ang naramdaman ko. Hindi ko matukoy kung anong uri ng espiritu pumapaligid sa atin. Habang nag-uusap sila, naramdaman ni Pepe ang biglang malamig na hangin at ang pag-iling ng mga puno sa kagubatan. Isang hindi normal na pwersa ang umahapil sa paligid nila. Huwag tayong mag-alala. Ako may agimat na kakampi natin. Subalit, may bagong hamon na malapit na. Sabi ni Pepe, nanginginig ang kamay habang hinahawakan ang agimat. Maya-maya, isang anino ang dumaan sa gilid ng kanilang mata. Isang malaking nilalang na may pakpak at makapal na balahibo. Nanginginig ang mga mata nito sa dilim. Ang agimat ko, hindi ito magamit sa isang ordinaryong kaaway.
Sabi ni Pepe, umaatras ng konti, nagsasalita sa sarili. Naglalakad si Pepe patungo sa harap ng nilalang na nagsimulang magsalita gamit ang isang malalim at mabagsik na tinig. Nilalang. Pepe, ang iyong agimat ay hindi makakaligtas sa inyo. Ako si Tarok, isang sinaunang nilalang na itinatago ng mga matatanda. Ikaw ay makakalaban ko. Kung ang laban ay tiyak, hindi ako tatakas. Ako ay handa. Sabi ni Pepe. Ang nilalang na si Tarok ay naglabas ng matinding enerhiya mula sa kanyang mga kamay at ang mga puno ay nagsimulang mag-alon sa kanyang kapangyarihan. Ang agimat ni Pepe ay nagliwanag, nagbigay ng proteksyon sa baryo at sa mga tao. Sa isang malakas na pagsabog ng hangin at liwanag, nagkaroon ng matinding labanan sa kakubatan. Si Pepe at si Tarok ay nagtagisan sa kapangyarihan ng kanilang mga agimat. Sa kabila ng kanilang laban, si Olga ay naglakad papalapit kay Pepe. Naramdaman niya ang bawat hakbang ng kanyang agimat ay nagiging mas matindi at ang mga kasamahan sa baryo ay nagsimula rin magtulungan sa kanilang laban. Huwag kayong matakot. Ang agimat ni Pepe ay hindi lamang sa kanya. Ito ay para sa atin lahat. Kailangan natin magtulungan. Sabi ni Olga sa mga tao. Ang mga taga-baryo ay nagsimulang magtipon. Tinutulungan si Pepe sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang lakas at tapang. Si Tarok ay tila napapaurong, natutokso ng lakas ng pagkakaisa ng mga tao. Habang ang labanan ay tumatagal, ang agimat ni Pepe ay nagiging mas maliwanag, sumasalamin sa lakas ng mga tao at ang kanilang di mabilang na tapang. Ang agimat ni Tarok ay unti-unting nawawala, nagiging mahina. Pagkatapos ng matinding sagupaan, si Tarok ay napapayapa at tumalikod. Ang kanyang mga mata ay naging mapait at puno ng pagkatalo. Napagtagumpayan niyo ako. Pero tandaan niyo, may iba pang mga nilalang na maghahanap ng pagkakataon laban sa inyong mga agimat. Bumalik ka na sa iyong pinagmulan, Tarok. Ang ating pagkikibaka ay para sa kabutihan at hindi kami matatakot. Sabi ni Pepe. Ang nilalang ay lumisan at ang kagubatan ay muli naging tahimik. Sa liwasan ng baryo, ang mga tao ay nagdiriwang ng kanilang tagumpay. Si Pepe ay nasa harap ng mga tao, nagsasalita ng may kababaang loob. Mga kababayan, natutunan natin na ang agimat na to ay hindi para sa personal na kapakinabangan. Ang agimat ay nasa ating pagkakaisa, ang ating tapang at malasakit sa bawat isa. Ang laban natin ay hindi patapos. Kailangan nating maghanda. Sa San Gabriel, ang mga tao ay natutunan ang tunay na kahulugan ng agimat. Hindi lamang ito isang simbolo ng kapangyarihan, kundi isang paalala na ang tunay na lakas ay nasa puso ng bawat isa. Ngunit sa bawat tagumpay, may habagong hamon na darating. Isang tahimik na gabi sa baryo ng San Gabriel, ang mga tao ay abala sa kanilang magawain sa ilalim ng malamlam na buwan. Ngunit may isang kakaibang pakiramdam sa hangin, isang malupit na presensya na nag-aabang sa dilim. Si Pepe ay nakaupo sa harap ng kanyang bahay. Ang agimat ay kumiskislap sa kanyang kamay. Matapos ang tagumpay ni Pepe laban kay Tarok, nagsimula muli ang buhay na sa San Gabriel. Ngunit ang mga kasamahan ni Tarok ay hindi natatakot. Isang mas matinding pwersa ang nagbabalik. Sa kagubatan, sa isang madilim na kuweba,
Isang nilalang na mas makapangyarihan at mas malupit kaysa kay Tarok ang nagbabalik. Siya ay si Sintar, isang nilalang na nagtataglay ng kasaysayan na pagkatalo sa mga kamay ng mga bayani ng nakaraan. Huwag kayong magkakamali, Tarok. Ang mga pagkatalo nyo ay hindi ko malilimutan. Ang oras ng paghihiganti ay darating. Pepe, ikaw ang agimat mo ay hindi makakaligtas sa galit ko. Sabi ni Sintar, nagngingit-ngit sa galit sa kanyang madilim na trono. Naglakad si Santar papalabas ng kuweba. Ang mga mata niya ay kumikislap sa pagkasindak. Ang kanyang katawan ay mula sa mga anino, may mga pakpak na ginugol ng mga taon upang magtamo ng kapangyarihan. Ang hangin ay nagiging mabigat sa paligid. Sa baryo ng San Gabriel, si Pipi ay nakatanggap ng isang mensahe mula kay Olga. Ipinahayag ni Olga na may kakaibang pababago sa paligid ng kagubatan at ang mga hayop sa paligid ng baryo ay nagsimulang mapakita ng kakaibang galit. Pepe, nagbabalik si Santar, ang nilalang na magpapasakit sa ating mga kaluluwa. Kailangan nating maghanda. Sabi ni Olga. Si Pipi ay tumayo. Ang kanyang agimat ay muling kumikislap. Lumalabas mula dito ang isang matinding enerhiya. Alam ko na, darating ang araw na ito, Olga. Si Santar ay hindi madali, ngunit hindi siya magtatagumpay laban sa ating pagkakaisa. Kailangan ng bawat isa sa atin na magtulungan upang mapigilan siya. Sabi ni Pipi, matapang pero nag-aalala. Sa gabi ng kanyang pagpunta sa kagubatan, dumating ang isang grupo ng mga tao mula sa baryo, kasama si Olga, handang magtulungan upang batumbahin si Santar. Ang kanilang lakas ay nasa pagkakaisa at ang agimat ni Pepe ay nagbigay gabay sa kanilang landas. Habang papalapit ang grupo kay Santar, ang kanyang galit na tinig ay sumabog sa kagubatan. Isang tunog na parang dumadagundong sa mga kabundukan. Si Santar, mabilis, puno ng galit. Kayong mga mababang tao, sumuko na kayo. Hindi nyo kayang patumbahin ako ni Pipi. Ang mga puno at halaman sa paligid ay nagsimulang mag-alon. Minabagtas ni Santar ang kagubatan nang may pwersa ng hangin at kidlat. Ang dilim ay pumapaligid sa kanya, ngunit si Pipi ay hindi napapapikto. Si Pipi, mahinahon, ngunit matatag. Tumingin kay Santar. Ang iyong puot ay hindi makakahadlang sa aming pagmamahal sa bayan, Santar. Ipinaglaban namin ang katarungan at ang agimat ko ay magiging gabay sa amin. Naglabas si Pipi ng isang malakas na alon ng liwanag mula sa agimat. Tumama kay Santar, ngunit ang nilalang ay tila hindi tinatablan. Si Santar sumagot na may mataas na tinig. Ang agimat na yan ay hindi makakaligtas sa aking pwersa. Pati ang iyong mga puso ay malalambot. Habang ang labanan ay tumatagal, ang mga tao mula sa baryo ay patuloy na lumalapit at nagtutulungan. Si Olga ay nagbigay ng isang lihim na sandata na maaring mapahina kay Santar. Isang sinaunang ritual na tangi ang mga matatanda sa kanilang bayan lamang ang nakakagawa. Sabi ni Olga sa masinsinang pagbuo ng mga salita. Sa mga nilalang ng dilim, ang liwanag ng tunay na pag-ibig at pagkakaisa ang siyang makakapatumba sa iyong kasamaan. Habang binibigkas ni Olga ang mga salita, ang agimat ni Pipi ay kumikislap ng mas maliwanag. Nakita nila ang unti-unting humina si Santar.
Ang pwersa ng kanyang katawan ay nagiging mas mahina at ang kanyang mga mata ay nagiging malabo. Si Pipi lumapit kay Santara habang patuloy ang pagdardal ni Olga. Ang galit mo ay hindi magtatagal, Santar. Ang bayan ng San Gabriel ay nagsama-sama at nakatayo sa harap mo. Tapos ng iyong pamumuno, Isang matinding pagsabog ng liwanag ang sumabog mula sa agimat. Tinamaan si Santara at pinatumba siya sa lupa. Ang kagubatan ay tahimik na muling bumangon at ang mga tao ay nagtagumpay. Sa pagkatalo ni Santara, natutunan ng San Gabriel na hindi lahat ng pwersa ng dilim ay natutinag sa lakas ng agimat lamang. Ang tunay na pwersa ay nasa bawat tao, sa kanilang pagkakaisa at sa kanilang malasakit sa isa't isa. Sa baryo, ang mga tao ay nagdiriwang. Ang mga bata natatakot ay muling nakaniti. Si Pipi ay nakatayo sa harap ng mga tao, nagsasalita ng may kababaang loob. Si Pipi, tahimik, ngunit pulo ng tapang. ang laban natin ay hindi pa tapos. Laban para sa katarungan, para sa bayan, at para sa bawat isa sa atin. Sa isang tahimik na umaga sa San Gabriel, ang mga tao ay abala sa kanilang mga gawain. Ngunit may kakaibang tensyon sa hangin. Si Pipi ay nakaupo sa isang puno ng baliti. Ang agimat niya ay kumikislap ng kakaibang liwanag. May naramdaman siyang pagbabago, isang bagay na hindi niya kayang ipaliwanag. Matapos ang pagbagsak ni Santara, akala ng lahat ay tapos na ang laban. Ngunit sa puso ng agimat ni Pepe ay may isang lihim na hindi pa natutuklasan. Isang pwersa mas malakas at mas matinding hamon sa lahat ng mga taong nagtatanggol sa kabutihan. Ang agimat, hindi lamang proteksyon, kundi isang susi sa isang mas malalim na misteryo. Sa isang madilim na kuweba, sa ilalim ng isang bundok, may isang nilalang na nagmamasid, si Tiron. Isang nilalang mula sa ibang dimensyon ay may layunin na kunin ang agimat ni Pepe. Siya ay nagtataglay ng kakayahang magmamaniobra sa oras at espasyo. At sa kanyang mga kamay, ang agimat ay magiging isang armas na kalupitan. Si Tiron nakatingin sa isang sinaunang mapa. May matinding layunin. Ang agimat na yan, ang huling piraso ng kalakasan na magbibigay sa akin ng kontrol sa buong mundong ibabaw. Si Pepe, isang simpleng tao, ngunit may agimat na may lihim na kapangyarihan. Kailangan ko siyang masakop. Tumayo si Tiron mula sa kanyang trono, isang nilalang na puno ng galit at ambisyon. Tumalikod siya at nagsimula ng isang ritual kung saan ang buong kuweba ay nagliwanag sa kasamaan. Sa baryo ng San Gabriel, si Pipi ay nakaramdam na may kakaibang nangyayari. Ang agimat niya ay nagsimula ng kumislap ng higit pa sa kaysa dati at may naramdaman siyang presensya ng isang mas malupit na pwersa na nagmamasid sa kanya. Si Pipi nag-iisip, mahina ngunit puno ng kabuntot ng takot. May nangyayari. Hindi ko alam kung ano ang pwersa ito. Pero hindi ko kayang pabayaan ang mga tao ko. Kailangan kong maganda. Si Olga nagmamadali. Pipi! Pipi! May mga balid sa akong narinig. Mula sa mga kalapit baryo, may mga nilalang na nag-uumpisa ng mga kakaibang ritual. Sabi nila, may nilalang na nagbalik. Si Tiron, isang nilalang na may kapangyarihan sa pagmanipula ng oras. Nagbabalak siya na masama. At ang agimat mo, Pipi, ay ang susi sa kanyang plano. Si Pipi naguguluhan, ngunit determinado. Hindi ko alam kung paano. Ngunit
May mga bagay na itinaguyod ang agimat ko. Kung ang agimat ko ang magiging susi sa kabutihan, hindi ko hayaang magamit ito sa masama. Sa kabundukan, ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magtipon-tipon. Naghahanda sa anumang darating. Si Pipi at si Olga ay naglakbay patungo sa kuweba ni Tyrone, handang harapin ang bagong panganib. Sa kanilang paglalakbay patungo sa pinagmulan ng kasamaan, hindi nila alam kung ano ang naghihintay sa kanila. Ngunit, ang lakas ng bawat isa, ang kanilang pagkakaisa, ay magiging kanilang sandata laban sa isang nilalang na kayang baguhin ang takbo ng panahon. Pagdating nila sa labas ng kuweba, naramdaman ni Pipi ang isang matinding puwersa na parang inahatak siya palapit sa dilim. Ang agimat sa kanyang kamay ay kumikislap ng maliwanag. Ngunit, ang liwanag nito ay parang tinatablan ng kakaibang dilim. Si Olga nag-aalala. Pipi, mag-iingat ka. Hindi basta-basta ang nilalang na to. Ang agimat mo, kailangan mo gamitin ito ng tama. Pumasok sila sa kuweba. Ang mga pader ay kumikinang sa mga sinaunang simbolo. Sa isang sulok, nakita nila si Tyrone. Ang mga mata niya ay kumikislap ng pulang liwanag. Tumayo si Tyrone mula sa trono. Pepe, ang agimat mo ay hindi mo pag-aari. Ibinigay sa iyo ng mga sinaunang nilalang para sa isang layunin. Ngunit, hindi mo pa alam ang buong kapangyarihan nito. Ang agimat ay hindi lamang nagpoprotekta. Ito ay isang susi. Tinutok ni Pipi ang agimat kay Tyrone. Ang agimat na to ay nagsisilbing gabay sa amin, hindi upang magdulot ng kapahamakan. Hindi ko hayaang magamit ito sa masama. Si Tyrone ay nagsimulang magmaniobra sa oras, at ang oras sa paligid nila ay nagsimulang magbago. Ang mga pader ng kuweba ay nagsimulang magbukas, nagpapakita ng mga imahe mula sa nakaraan at hinaharap. At agimat ni Pepe ay kumikislap ng matindi. Kumalat ang liwanag sa buong kuweba. Si Tyrone ay nagingit-ngit. Ang iyong agimat ay magiging akin, Pepe. Walang sino man ang makakatakas sa aking kapangyarihan. Si Pipi ay tumutok ng mas matindi sa agimat. Sa kabila ng lahat ng nangyayari, ang mga imahe sa paligid ay nagsimulang magbago. Nagpapakita ng mga alaala ng kabutihan, pagkakaisa at pag-ibig. Ang liwanag ng agimat ay unti-unting pinapalakas ang loob ni Pipi. Sabi ni Pipi, Hindi mo kami matatalo, Tyrone. Ang pagkakaisa at kabutihan ay walang kapantay. sa isang malakas na pagsabog ng liwanag mula sa agimat ni Pipi ang tumama kay Tyrone. Nang pakawala siya ng kanyang kapangyarihan at ang mga imahe na nakaraan at hinaharap ay naglaho. Ang kuweba ay nagiging tahimik. Ang oras ay bumalik sa normal. Sa tagumpay ni Pipi laban kay Tyrone, natutunan nila ang agimat ay hindi lamang isang piraso ng lakas, kundi isang simbolo ng tunay na kapangyarihan. Ang kapangyarihan ng pagkakaisa, ng kabutihan at ng tapang. Sa baryo, ang mga tao ay nagdiriwang at si Pipi ay nakatayo sa gitna ng kanyang mga kababayan. Ang agimat ay muling kumikislap sa kanyang kamay, ngunit ngayon ay puno ng pag-asa at pagnanais ng mas maliwanag na bukas. Sabi ni Pipi sa mga tao, Ang laban ay hindi patapos. Ang agimat na ito ay magsisilbing gabay sa atin sa mga darating pang pagsubok. Magkaisa tayo at sama-sama tayong lalaban. sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang kwento ni Pipi at ng agimat niya ay patuloy na magsisilbing inspirasyon sa lahat ng mga tao ng San Gabriel. Ang kanilang laban para sa kabutihan ay magpapatuloy at sa bawat hakbang nila
ang agimat ng pagkakaisa at mag-ibig ay mananatili. Ang araw ay lumulubog sa San Gabriel habang ang buong baryo ay abalas kanilang mga gawain. Si Pipi ay naglalakad patungo sa burol kung saan matatagpuan ang sinaunang templo na may kaugnayan sa agimat na hawak niya. Sa kanyang kamay, ang agimat ay kumikislap ng misteryosong liwanag at sa bawat hakbang niya, ramdam niya ang bigat ng kanyang misyon. Ang agimat ni Pipi ay naging simbolo ng pag-asa para sa mga inaapi at isang kalasag laban sa kasamaan. Ngunit sa bawat pagpapalaya, may mga sakripisyo na kailangang harapin. Ngayon, si Pipi ay humaharap sa huling pagsubok, ang pagsubok ng kanyang sariling puso. Sa templo, si Pipi ay huminto at tinitingnan ang matandang bato na may nakaukit na mga sinaunang simbolo. Dahan-dahan niyang inabot ang agimat at inilapit ito sa bato. Si Pipi parang naghihipag-usap sa agimat. Agimat, binigay mo sa akin ang lakas upang ipagtanggol ang mga walang kalaban-laban. Ngunit, ang tanong ko, ito ba ang huling hakbang ko? Ano ang kasunod na mangyayari? Ang agimat ay kumikislap ng malakas at ang buong templo ay nagliwanag ng isang misteryosong aura. Isang tinig mula sa agimat ang narinig. Tila isang gabay mula sa nakaraan. Pepe, ang agimat na iyong hawak ay hindi lamang isang kapangyarihan. Ito'y isang pamana mula sa mga ninuno, mga tagapagtanggol ng bayan. Ngayon, kailangan mong alamin ang tunay na kahulugan nito. Bigla ni lumabas si Tiron. Pepe, akala mo ba natapos na ang lahat? Ako ay hindi kailanman mawawala. Ang agimat mo ay magiging akin. Ngayon, itutulak kita sa isang laban na hindi mo kayang panindigan. Si Pipi, tinutok niya ang agimat kay Tiron. Hindi ko hayang mangyari yun. Ang agimat na to ay hindi para sa isang tulad mo. Sa huling pagnanais ng kalaban, si Pepe ay naharap sa kanyang pinakamalaking pagsubok hindi lamang upang talunin si Teron, kundi upang malaman ang tunay na kahulugan ng kanyang agimat. Sa bawat pag-atake, sa bawat hakbang, si Pepe ay natututo ng mas malalim na wisdom. Si Teron nagpakita ng mas malupit na puwersa. Huwag kang magtangka, Pepe. Wala kang magagawa laban sa aking kadiliman. Ang agimat na iyong hawak ay wala ng silbi. Tinutok ni Pepe ang agimat sa kanyang dibdib. Ang liwanag ay unti-unti bumabalot sa kanya. Ang agimat na to, hindi lamang sa lakas, kundi sa puso ng bawat isa sa atin. Ito ay buo dahil sa pagkakaisa. Kaya hindi ko ito iiwan kahit paanong kadiliman. Ang liwanag ng pag-asa ay mananatili. Bigla ang agimat ni Pipi ay naglabas ng isang malakas na liwanag at ang kanyang katawan ay napuno ng enerhiya mula sa mga tao ng San Gabriel. Ang liwanag mula sa agimat ay nabigay lakas kay Pipi at sa isang malakas na sigaw, pinutol niya ang kadiliman ni Tiron. Si Tiron sumigaw habang ang dilim ay nawawala. Imposible! Hindi ko kayang talunin ang liwanag! Sa kabila na lahat ng pagsubok, si Pipi ay nagtagumpay. Hindi lamang laban kay Tiron, kundi sa pinakamahalaga, ang tunay na lakas ng agimat, ang lakas ng puso, ng pagkakaisa at ng walang hanggang pag-asa. Si Pipi lumingon sa mga tao. Ang laban ay hindi natapos dito. Ang agimat na ito ay nagsilbing gabay para sa ating lahat. Ngunit
ang tunay na lakas ay matatagpuan sa ating pagkakaisa, sa ating pagmamahal sa isa't isa. Sama-sama, patuloy tayong magpapatagumpay. Sa huling kabanata ng kwentong ito, natutunan ng mga tao ng San Gabriel ang tunay na kahulugan ng agimat. Hindi ito isang bagay na hawak lamang ng isa, kundi isang yaman na nagsisilbing gabay sa buong komunidad. Ang mga inapi ay naging malakas at ang agimat ni Pepe ay naging simbolo ng pag-asa at tapang sa harap ng kadiliman. At dito nagtatapos ang ating kwento ng agimat, isang piraso ng kasaysayan at misteryo na patuloy na bumabalot sa ating kultura. Marahil, sa bawat agimat na nakatagong kwento, may mga natutunan tayong hindi lang tungkol sa ating nakaraan, kundi pati na rin ang mga kahulugan ng lakas, tapang at pananampalataya sa mga bagay na hindi natin nakikita. Pero tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon ay may agimat na kailangan. Minsan, ang pinakamalakas na agimat na mayroon tayo ay ang ating sarili, ang ating tapang, pag-unawa at tiwala sa ating kakayahan. Kaya't hindi ba't mas maganda kung maging agimat tayo sa ating sariling buhay upang magbigay ng inspirasyon sa iba? Kung ikaw ay nahumaling sa mga kwento ng agimat o kaya'y naghahanap pa ng iba pang mga misteryo ng ating kultura, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa pagtangkilik at muling magkita tayo sa susunod na kwento na tiyak ay magbibigay sa inyo ng mga bagong kaalaman at kabiganian. Hanggang sa muli, mga kaagimat.